welcome back to my YouTube channel. So for today's videos ay magluluto tayo ng easy fried chicken. So ayan guys, sine-check ko lang kung okay na ba yung tender ng chicken natin. Char, tender daw. Kasi frozen kasi yan guys. So kailangan natin siyang i-check kung malambot na ba. So defrost kasi yan. And ayan, I think okay na ata siya. Char, siya daw. So, ayan, pinapatuyo ko lang. And then now, ilagay natin siya sa kawali. Kawali ba? Tama ba kawali? So, ayan, dahil aanuhin lang natin siya. Kung sa baga, i-medium cook lang muna natin siya with sa mga sangkap bago natin siya ipipirito para mawala yung mga dugo-dugo niya. So, ayan, actually marami yung quarter leg, pero 4 lang yung nilagay ko. 4 or 5. So, ayan, hinagdagan ko siya. So, ayan, nagdadalawang isip ako if ilagay ko pa ba yan, babawasan ko pa ba, or hindi na. Kasi, sobrang so, ayun guys, binawasan ko na siya. Ano ba yan? Yung voice over. So, first, lagyan natin siya ng sangkap.